Babakal! Babakal! Ano po yun? Nagpautang tabi si matulong sardinas. Duwa man na laki mitas tulong napkin. So ang living tabi. Sardinas. Pagkilista lang po. Lista? Utang po baga. Tulong sardinas, 3 napkin, 2 laki meat. Hindi magkautang yung bilog. Bilis mo na sa Ay, Chooks! Tayo daw duman tulong sardinas, tas duwang laki ni. Tas magbaka ka duman yung tulong laki na may only wings. puta man si ma, may kiyagibok dito, ulang-ulang na. Tatala si ma. Ikaw man si ma, alam mo ito. Tulong sardinas, 2 laki meat, tapos tulong napkin na only wings. Sino si kuya? Kuya, may pigusugo sa aton si mama. Ano ito? Ba't yung game ako? Tulong sardinas, 2 laki meat, tas tulong only wings na napkin. Mautang? Oo. Ba't di ako totoo mag-utang? Ako na, ako bahala. Baka di magluwas ang bantay, baka di kita pautangon. Ako bahala. Babakal! Babakal! Ano po yun? Nagpautang tabi si matulong sardinas. Duwa man na laki mitas tulong napkin. So ang living tabi. Sardinas. O, Noy. Pagkilista lang po. Lista? Utang po baga. Sige. Alin ako din. A few moments later. Ano daw ang mag-inong kita? Pagkaring ako kwarta? Utang ka pa di. Kunyari, mabakal ako pero mautang. Aday, Ako may mabakal ako pulutang. iyo Ako sa ano? pulutan ni ka na lang siya ano. Iyo, amo? Iyo. Tignan. Muswa! Bakal. Bakal ako sa room minto. Tapos, hindi magkautang 2 bilog. Agad ka na lang kay Sa kumantabi, sa 5 case. lang. Ay, bawal man pala mangutang, sabi ni mama. O di, mintos mo. Dali man yan, maraman. Mintos mo. Kasi mo nga ni, ano si mo? Kiss. Gusto mo kiss? Ito. Tampon, tas ang makuha mo. Para, do? Kasi mo tabi. Inis na mo, si Duwang Bilog-Bilog. Oh, ito na po yung kiss mo. Alatan mo ako dyan ah! Si Duwang Bilog man. Bawal man talaga sabi ni mama. Sige mo, bayadan ko Sabado. Bala mo sa Sabado, ilista ko na lang. Iyo. Sabado ang bayadan. Ay, tapos sarong nesti. Igwapa? Ay, wala man kami ni Steve. Ay, oyster sauce. Ayan mo. Wala mo siyang soft drinks. Aw, ano? Wala man. Ada na lang, ilisa mo na yun. Bilis mo na sa. Yung ano, murag talaga kita. Break mo na talaga di. Oh, yes. Ano mo talaga?
Doon mako pitching. Ako na pitching. Buksin na. Kaya bukas. Buli lang ang ipon ko. Ikan, ha? Dito na ito Mela. Paklaman. Paklaman. Shock. Karang kayo ba dito? Tingnan nga kung mga gawatan naman kung lumayo. Bulan na ni. Gusto na naman yan ang pizza. Yung si kanina ba sabi kiss Para kiss na. Sino ba yung tampo? Raman siya. Yung sa ganyan sa pan. Iyo. Makauna ko mga mo. Kadali mo. Buyong kita kan utang. Sira ako itong utang ano. Hindi tala subay lang. Bakla man ako sa bayan. Sa'yo mo ninita. Sa ako.